First time ko na dyan makaka. Oh. Napunta na yung isot. Kaway, grabe ka. Sakit sulo. Sakit kayo amay ang patapatang. Ang kasama ko. Inerdian banda. Hindi, oh. Isa di man na ayod bangko ay. Angga po di, angga po aja dapat so. Aja dapat so. Kasi update dalawa na baby. Oh. Kato ano Nabuwasin ba? Nabuwasin Ito lang ba? tin. Ito lang tin ko tapos doon ko na. Ano nung tan ko may babagam niya? Oh. Nampos na lang natagbang ko kamo. Allah, ito. Kin manayam. Ha? Dapat study manager. Ha? Oh. Inerdian dia tayo. Nakapila kayo. Nakapila kayo siya. Ay, may pila tayo. Pila ba? Pila ka. Malikot kami. On. Sige lang. Go. Wala mo sa messenger ta. Si Jojo Perez at Matikot-ikot. Ah? Lorong Perez. Ay, san sa Quezon labas. O, sige, manunukot-ikot kini. Malikot kasi rin Maria. Mm. Your organita is in.
Pwede na. Saan, ano, mag-o-open ako ng ano, OFW. OFW. Kuha ako ng ATM. Dito po. Senior, ma'am? Senior ka? Hindi.